Hi guys! Welcome back sa channel ko. Kung bago ka lang dito, hi! Welcome! My name is Wia. In today's video ay magluluto tayo ng masarap na ginataang baboy at kalabasa. Siguro favorite ito ng halos lahat ng Filipino kapag may gata and then may kagat ng anghang. Alright, so mag-umpisa tayo sa kung ano yung kailangan natin at kung paano ito lutuin. So first off, kailangan natin ng tanglad, red onion, ginger, sili, spring onion, kalabasa, olive oil, canola oil, pork, ground black pepper, water, coconut milk, kailangan rin natin ng fish sauce, spring onion yung dahon, white sugar, at asin. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang show notes below. So first off, dito gumamit ako ng food processor, yung maliit lang. Iniligay ko yung tanglad, ginger, sili, yung bulb ng spring onion, red onion, at olive oil. Then, ginagrind ko lang ito. Kung wala kayong food processor na ganito, you can use mortar and pestle naman. So, medyo chunky yung sa akin, pero kapag gusto nyo ng mas maliliit pa dito, then you can chop naman yung tanglad ng mas maliliit pa. So, iset aside natin yan, kuha tayo ng pot, lagyan ng canola oil on medium heat. Kapag mainit na ito, ilagay na natin yung spices na hinalo natin kanina. Ito yung tanglad, red onion, bulb ng spring onion. So, gisa-gisa, mga about 3 to 4 minutes or hanggang sa ito ay mangamoy na. Kumbaga, ina-adjust ko ito, medium-low, para ma-infuse yung spices sa, canola oil. Mas masarap at mas mainam kapag ito ay low heat, kapag ginigisa ito. Next ay, ilagay na natin yung karne. So, dito gumamit ako ng karning baboy. Yung cut ng karning baboy ay pork belly. Mas masarap kung may konting taba, katulad ng nakikita nyo dito. Mas masarap rin kapag bone-in. So, depende yan sa inyo. Then, season it with ground black pepper, haluin saglit. Katulad ng ginagawa ko dito. Then, takpan lang muna natin ito, mga, I would say, 15 minutes. Pero, like, after 8 or 10 minutes, i-check natin. And then, haluin natin saglit. Hinalo ko yan after 8 minutes para walang mag-stick na karne sa bottom ng pan. Okay? So, after, like, 15 minutes na yan, lagyan natin ng fish sauce at konting, tubig. Ginagawa ko rin yan para gusto ko kasing mag-come out muna yung, oil or taba mismo ng karne. Okay? Then, nilagay ko na yung, not kamatis, I was about to say kamatis, yung kalabasa. Nilagyan ko rin ng tubig. Kunti lang din yung tubig, pero sa lista ng mga sangkap sa exact measurements, nasa description box yan. So, tinakpan ko ito, niluto ang kalabasa, I would say mga about 6 minutes sa kalabasa. Din naglagay ako ng kunting white sugar at coconut milk. Masarap kasi kapag merong coconut milk, then lagyan mo ng white sugar. Kumbaga yung white sugar, nag-i-enhance yan ng flavor ng coconut milk na lalong sumasarap. Then takman na naman for additional 5 minutes and then tikman nyo ito, lagyan ng asin to taste at yung dahon ng spring onion. Yung kalabasa ko kasi yung pagkahiwa ay maninipis, so madali lang siyang naluto. And then tinikman ko naman ito. So tikman nyo palagi para ma-adjust nyo yung lasa. Alright guys, that's all for today's video. Totally recommend this recipe. Masarap. Thank you for watching. Take care.